Si Junior. Tanong ko kay Leon nang bumalik siya sa kwarto, na hindi kasama ang anak namin. Pinatulog ko na, sagot naman niya, makikita ang pagod sa mukha niya, habang papikit mata na siyang umupo sa kama. Gusto kong hoiin ang magulong buhok niya, at punasan ang nagkalat na pawis sa mukha niya, ngunit pinigil ko ang sarili. Pinaghandaan nga yata niya ang paggising ko, at pagbabalik sa bahay na ito. May sariling kwarto si Junior, hiwalay sa kwarto naming dalawa. Sa isang linggong pananatili ko na ditong muli, ay nakaka-adjust naman na ako sa lahat. Kung dati ay ako ang dapat mag-alaga at mangunawa sa kanya, ay kabaliktaran na sa ngayon. Siya na itong maagang gumigising upang ipagluto kami ng anak namin. Siya nag-aaruga sa amin, siya ang halos magpaligo, magpakain, at nag-aalaga sa anak namin. Kung tutuusin ay para akong donya sa bahay na ito, ginagawa niya akong prinsesa, which is gustong-gusto ko rin naman. This is my dream, noon pa man ay pangarap ko na ito. And sure nga kung hindi ko pa susulitin ang pagkakataong ganito. Alam kong kaunti na lang, makukuha na muli niya ako ng buong buo, o baka nga kanya na muli ako. Baka sinasabi ko lang na hindi ko pa kaya, ngunit sa totoo ay hulog na naman talaga ako. Minahal ko siya noon kahit walang kasiguraduhan, ano pa ngayon na marami na akong pinanghahawakan. Pero nahihiya ako. Nahihiya akong ipakita na lahat ng ginagawa niya, ay naa-appreciate ko. Alam kong masasaya siya at may inspire, kung sakaling sabihin kong masaya ako sa lahat ng nakikita kong effort niya, na lahat iyon ay na-appreciate ko, at nakakapagpapataba ng aking puso. May swimming lesson bukas si Junior Zoe, halata sa boses niya ang pagod. Humilata siya sa kama, sa may paanan ko. Natawa ako dahil muntik pa niyang maingudngod ang mukha sa paa ko. Dahil sa nakapikit na siya at hindi iyon nakita. Ako na mismo ang nag-adjust. Mula sa pagkakaunat ng paa ko, ay agad kong niyakap ang mga tuhod ko, upang mailayo ito sa mukha niya. Hindi ko na napigilan ang sarili, at hinaplos ang mukha nito. Nakita ko ang pagkunot ng noo niya, ngunit naglabas rin ng ngiti ang kanyang labi. Napangiti na rin ako. Alam mong hindi ako marunong lumangoy. Kayo na lang, sagot ko sa inilathala niya kanina. Dumilat siya kaya agad kong nabawi ang tingin, at hawak sa mukha niya. I'll teach you then. You should go with us. Let's bond together Zoe, waring pinal niyang saad. Natawa ako dahil naalala ko noong birthday niya, nung high school pa lang kami, nagpa-pool party siya. Nung mga panahong galit pa siya sa mundo at sa akin. Alam ng lahat na hindi ako marunong lumangoy, at allergic ako sa mga swimming area. That time, I attended that party, kasi birthday niya iyon. Hanggang sausaw lang dapat ako ng paa sa tubig, ang kaso lang tinulak niya ako. I got drowned. It's funny right? The last time I remember, you tried to drown me, natatawa kong sabi. Kung noon ay nanunuot ang sakit, kapag naaalala ko iyon. Ngayon ay natatawa na lamang ako. Nakita ko ang pagbaba ng mood niya. I'm sorry, mababa nitong tugon. It's okay Leon. Bakit nga ba sobra na lang ang galit mo sa akin noon? Seryoso kong tanong. Nakita kong napangiwi siya roon. Ang mga paggalaw ng daliri niya, ay alam kong natetens siya. Mahirap bang sagutin ang tanong na iyon? Dahil kay Vanna. Do I feel her life that much? Sagot ko habang nakangisi. Napatingin siya sa akin, nabuo ang iba-ibang emosyon sa kanyang mga mata. Leon Castillo, you're so cute when you are tense. Hindi ko akalaing makikita ko rin pala ang ganitong reaksyon, mula sa kanya na ako ang dahilan. This is just my dream, a dream that I know it's hard to aim. But right now, nakikita ko, nararamdaman ko, at alam kong nakamit ko na ang pangarap na iyon. Zoe naman, asak niya. Hamalakhak ako at tinapik ang ulo niya. Maging ang mga ito, ay nagagawa ko na rin sa kanya, na muli noon ay mga pangarap ko lamang. Tumango ako at inayos ang unan, upang makahiga siya ng maayos. Nahihiya akong magpakita ng concern sa kanya, ngunit hindi ko ito kayang pigilan. Leon is so guapo to resist. Habang inaayos ko ang ulo niya sa unan, ay ginagap niya ang isang kamay ko na nakahawak roon. Nakapikit siya pero pinanood ko ang mukha niya, na naglabas ng malaki at totoong ngiti. Hinalikan niya ang likod ng palad ko na hawak niya,
saka naglaro ang malokong ngiti sa labi niya kasabay ng pagmulat niya. Thank you, husky niyang bulong, habang nakatitig sa akin. I smile. Thank you for giving me a chance. My sins are unforgivable. But you choose to still stay by my side. I think I am the luckiest man in the world that I have you. Why Zoe? Hanggang ngayon napapatanong pa rin ako, kung anong nagawa ko para mapasaakan ka. Ang swerte-swerte ko, dahil nahanap ni Tadhana ang daan natin papunta sa isa't isa. Ang swerte ko dahil kahit pasaway ako, sa akin pa rin ang punta mo. Zoe, nahihiya na ako sa'yo. Gusto kong lumayo, dahil pakiramdam ko hindi mo ako deserve, pero paano naman ako? Zoe, ikaw na ngayon ang buhay ko. Kayo ni Junior. Kahit pa siguro umulan ng van sa mundo, alam ko na ngayon ang totoong mundo ko. Ikaw ang mundo ko, at nagpapasalamat ako, dahil sayo pa rin ang totoong daan papunta sayo. Thank you, thank you. I love you so much baby. Walang pagsidlan ang saya, at galak na nararamdaman ko dahil sa inilathala niya. Bagay na pilit kong kinalkal sa loob-loob ko nitong mga nakaraang araw. Ngayon ay nagawa niya itong buksan at muling iparamdam sa akin, at alam ko paggising ko, isa lamang ang mabubuhay sa pagkatao ko. Iyong taos pusong muling pagtanggap ko, sa lalaking minamahal ko. Sana ay ito na ang huli, sana ay wala nang mangyari, sana ay wala nang dahilan, upang siya'y hindi manatili. Ang daming sana, mga bagay na alam kong hindi madali at malayo sa katotohanan. Alam kong umpisa pa lamang ito. Umpisa ng bago naming mundo. Junior, be careful, don't go sa malalim na part, asat ko sa anak ko nang medyo nakakalayo na sila ng ama niya sa pwesto ko. Hanggang tuhod lamang ang lalim ng pwestong naroon ako, ngunit halos manginig na ako sa deses iyong iaapak ang paa ko roon at isawsaw. Naiisip kong baka may humila sa akin mula sa ilalim ng tubig. Ang creepy kaya nun. Mama, you should swim too. The water is cold. It's so nice, for a 1-year-old boy, just ko ang daldal na niya. Ang galing na niyang magsalita, ang sabi ni Leon nagsimula daw iyon noong magising ako. Tahimik at hindi daw ito pala salita noon. Napangiti ako habang pinapanood ang paglalaro nilang mag-ama sa tubig. Kumapit ang maliit na si Junior sa malapad na likod ng kanyang ama, at sumakay ito sa balikat niya. Leon gave me a one true and big smile. I smiled back and waved to them. Napahinga ako ng malalim, habang nakatanaw lamang sa kanila. Dati, si Leon lamang ang tinatanaw ko ng ganito mula sa malayo, ngayon ay kasama na niya ang anak namin. Junior seems to be the happiest as he enjoy playing with his dad. Watching my husband and son like this, is like I won a lotto jackpot. I got the biggest prize in my entire life and that is them. Hindi ko akalaing mararanasan ko pa ang mga bagay na ito. Mama, sigaw muli sa akin ng anak ko. Namumula na ang maputi, at matingkad niyang mukha, gayon din ang kanyang ama. Kinawayan ko sila at nginitian. Dada, have something to tell you. Diretso nitong saad daw maririnig mo pa rin sa bawat word na binibigkas niya. Ang pagiging bulol niya, bumaba siya sa balikat ng kanyang ama. At nagpasikat lumangoy patungo sa direksyon ko. Nag-aalala man dahil ang bata-bata pa nito, ay na-expose na sa ganitong bagay, ay nakaka-proud pa rin naman. He's just only 1 year old, dapat ay nasa bahay lamang ito, umiyak at naghahanap ng gatas upang magdidi. No doubt, Leon fed my son with love. He teaches Junior to be a strong and independent man. Someday, Junior will surely be a good and strong man. Pinalaki niya ng maayos at matapang ang bata. At one blink, they are already in front of me. Tumawa pa sila nang makita ang pagkagulat ko dahil sa pagbungad nila sa harapan ko. Natalsikan ako ng tubig dahil sa pag-ahon nila. Junior approached me, at binigyan niya ako ng mahigpit na yakap pagkatapos, nabasa ako dahil sa yakap niya. Pero it's okay, okay na okay. I have no problem with it, because the hug gives me chill and pure happiness. Wala akong pakialam kung mabasa ako o malamigan. Ang yakap ng anak ko ang higit na mahalaga. At nakakapagpapasaya sa akin sa pagkakataong ito. You should swim too mama. Muling singhal sa akin ng anak ko, natatawa pa ako, dahil hirap na hirap niyang bigkasan ang swim. Hindi nga marunong lumangoy ang mama anak.
I already said that thing 10 times now, medyo asak na sambat ng kanyang ama rito. Halata nga na kanina pa niya ito pinapaulit-ulit sabihin. But I want to swim with her, dada. Natawa ako dahil sa pabulol-bulol niyang saad. Niyakap ko ang tuwalya sa maliit niyang katawan, at binalot ito sa kanya. Leon is staying in front of us. Nakahawak ang isa niyang kamay sa batayang semento na kinalulugaran ko. Bumubunyag ang kanyang matikas na pangangatawan. Do you want mama to get drowned? Anak, she don't know how to swim, pilit sa kanya ni Leon. Lalo itong napapalapit sa akin, dahil tinutulungan niya akong magpunas ng buhok ng anak namin. Alam kong hindi niya alintana ang pagkakahawak sa kamay ko, alam kong ako lamang ito, lahat ng galaw niya ay napapansin, nabibigyan ng meaning. Dada, you so lapit na kay mama. Do you want to hug her? Pautol-yuto at pabulol-bulol na sambit ni Junior, nang mapansing nayayakap na ni Leon ang bewang ko, dahil sa pagtulong sa akin sa pag-aayos, at pagpapatuyo kay Junior. Agad na mula at lumayo si Leon sa akin, nang sambitin iyon ng anak namin. Hamalakhak si Junior, kaya naman mas lalo yatang nahiya ang ama niya, at lamusong na lang ulit sa tubig at nang umahan na, ay medyo nakakalayo na siya sa amin. Sabi niya ay tuturuan niya akong lumangoy, pero natatakot talaga ako. Kaninang makarating kami, ay wala siyang ginawa kundi pilitin akong mag-aral lumangoy. Ang kwento niya kaya natuto na rin ng husto ang anak namin. Ay 4 na buwan pa lang si Junior noon, ay pinag-aral na niya itong lumangoy. At ma-expose sa tubig. Napag-alaman daw kasi na may asma ang bata, at isa sa mabilisang treatment nito, ay ang paglangoy, bagay na hindi ko nagawa noong bata ako, kaya dinala ko ang sakit na iyon paglaki ko, nadagdagan pa ng pagkakadiagnose ko ng heart failure. Buti na lang sa awa ng Diyos, ay wala naman na ang asma ang anak ko. Isa iyon sa mga bagay na ipinagsasalamat ko kay Leon, hindi niya hinayaang mamana sa akin ng anak namin ang pagiging mahina. Mama, Dada said kanina na he wants to kiss and hug you. He misses you daw po, Mama. Aren't you kissing each other po? Diba, that what's supposed to do when you're married? Halos matampal ko ang noo ko pagkarinig ng mahaba habang sabi ng anak ko. Mukhang mas gugustuhin ko yata iyong Junior, na ikinekwento ni Leon sa akin, iyong tahimik at misteryoso. Kung ano-ano na lang kasi ang lumalabas sa bibig nito, kahit 1 taon higit pa lamang siya. Siguro ay mas madaldal siya pagsapit ng 2 taon niya. Junior. Asak na sigaw ni Leon. Malayo na siya sa amin, ngunit dahil sa lakas ng pananalita ng anak namin, ay paniguradong narinig niya iyon. Natawa ako nang makita ang pulang-pulang mukha ni Leon. Nahuli ko ang tingin niya na agad niyang binawi, at napakamot pa siya ng ulo. Ang cute pala ng asawa ko kapag nahihiya. Dada, come over here and get your kisses, and hugs from mama. She misses you too daw po, muling tugon ng makulat na bata. Hayes, alam ko noon pa lang. Si Junior ang biyaya sa akin upang mapalapit kay Leon. Siya ang naging daan upang mapunta ako kay Leon, siya rin ngayon ang dahilan upang bumalik ulit ako kay Leon. Junior is our string to the gap we had. Siya ang biyayang dala sa amin ng may kapal, upang sa huli ay magtagpo pa rin ulit kami ng kanyang ama. He's a blessing in disguise, indeed. Sana siya na rin ang maging dahilan, upang maayos ang lahat sa amin ni Leon. Hindi sa lahat ng bagay, masaya. Hindi sa lahat ng bagay, payapa. Kung akala mo okay na, maniwala ka. May darating at darating pa ring problema. Nahihirapan kang huminga. Tanong sa akin ng doktor. Tumungo ako. Kasama ko ngayon ang doktor ko, araw-araw kasi pagsapit ng gabi, ay hindi ako halos makatulog dahil laging naninikip ang dibdib ko. Parang bumabalik iyong dati na halos ikamatay ko na. Dahil sa sikip at sakit, iyong mga araw na halos isuko ko na ang buhay ko, dahil naiinis ako sa isipang ang hina-hina ko. Na kung bakit kailangan ko pang maipanganak, kung mahina lang rin naman ako. Na kung wala naman na pala akong kwenta sa mundo, na panggulo lang ako. Mga araw na nagtatapang-tapangan ako, na hindi ako nasasaktan, na akala ko sa sarili ko ang lakas-lakas ko kahit na halos hindi ko na kayang tumayo. Lahat ng iyon ay bumabalik sa alaala ko. Naisip ko, swerte pa rin pala ako. Nabigyan ako ng pagkakataong mabuhay,
kahit na dapat ay nagpapahinga na ako. But if this was a sign na kailangan ko nang ibalik ang pagkakataong iyon, tatanggapin ko. Sapat na sakin ang pagkakataong ibinigay sa akin. I already watched my son playing, and enjoying everybody's company. I already saw how passionate Leon is, in building good relationship with me, and with our son. Sapat na siguro iyon. If may taning na ang buhay ko, sabihin mo kung kailan ako lilisan sa mundo. I'm ready for it, saad ko. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako sumuko sa laban. Ngayon ko lang natanggap ang kahinaan ko. Na hindi ko pala kaya ang patuloy na magmatapang. I'm not really a strong and independent woman. Mahina ako. Nakita ko ang pagkinang ng mata ng doktor ko. She was my doctor ever since. Kung tutuusin ay siya na ang kinalakihan ko. She's good at everything, pero sa galing niyang iyon hindi niya ako kayang pagalingin. But I don't want to blame her. Ginawa niya ang lahat, upang maging normal ang buhay ko. At sapat na ang mga nagawa niya para sa akin. I already accepted death nung pinanganak ko si Junior. Pero nabigyan ako ng pagkakataon, para makasama ang anak at ang asawa ko. That's fully enough for me. If things got complicated, I'll accept my destiny. Siguro ay pinanganak ako, hindi para mabuhay sa mundo, kundi para malaman kung anong kahulugan ng buhay. I'm sorry Zoe, she replied. Ngumiti ako at niyakap siya. You don't need to be sorry. It was my destiny. Malaki na ang naitulong mo sa akin. Ikaw ang dahilan kung bakit nagtatagal pa ako sa mundong ito. Hindi mo man ako naagapan, at least diba? You saved at least a minute of my life. I'm thankful that you are my doctor. And please bear with me. Don't tell Leon about this, hiling ko. Lagi na lang akong humihiling ng isang kasinungalingan sa kanya. Lagi ko na lang siyang dinadamay sa kababawan ko. Ayan ka na naman Zoe. They need to know, asak niya na agad kong inilingan. I don't want Leon to burden me. Grabe na yung pagsisisi at guilt na naramdaman niya noong nakoma ako. At mahal na niya ako, masasaktan siya kapag nalaman niya. The more he knows that there's a chance, he'll assume. At kapag umasa siya, masasaktan siya. Ayoko nyon. Mas gusto ko na lang nasaktan siya habang maaga pa. Do you have contacts with great lawyers? Sa pagtatanong ko ay natigilan siya. Napabuntong hininga ako at hinawakan ang kamay niya. I will file an annulment, saad ko. Mabibigat ang bawat paghakbang ko, habang binabagtas ang kwarto namin ni Leon. Naiiyak ako pero pinipigilan ko. Nanghihinayang ako sa amin, yung nagsisimula ng nabubuo yung sa amin, yung relasyon na nagsisimula ng umusbong, yung binubuo naming pamilya. Sayang. Kung kailan okay na, maayos na at mahal na namin ang isa't isa. Doon naman, kailangan ko ng magparaya. Mas masasaktan siya, kung makikita akong nahihirapan. Habang inaabot ang hininga, habang pinipikit ko ang aking mga mata, at habang hinahabol ko ang buhay na hindi para sa akin. Habang nakikita niya na hindi ko na kaya, iyong pagkakataon na naglalakbay na ako sa pangalawang buhay. Kapag ako ay namatay. Zoe, malambing niyang bungad nang mabungaran ako sa pintuan. Kagagaling lamang niya sa banyo, at halatang bagong ligo. Naka-white sando siya at boxers. Lutang ang kisig ng pangangatawan niya. Napangiti ako ng mapait, hanggang kailan ko kaya iyan masisilayan. Lumapit siya sa akin, at pinatakan ng halik ang aking labi. Sayang. Sayang ang lahat ng ito, sayang kasi mawawala lang rin naman ako. I miss you, where have you been? He asked while playing my hair. Umiling ako at niyakap siya, hindi ako nagsalita. Tama nga yung desisyon kong tanggapin siya, tama nga na pinagbigyan ko siya, dahil kahit sa kakaunting oras, ay nakasama at naramdaman ko ang pagmamahal at pagpapahalaga niya, na matagal ko nang hinangad noon pa. Noon ay inis na inis ako dahil hindi ko makuha ang punto niya, kung bakit sobra na lang niya akong sinasaktan. Alam kong galit siya, dahil sinira ko ang pangarap nila ni Vanna, pero ni konsiderasyon sa akin, ay hindi niya noon magawa. Ngayon ay ako naman ang mananakit sa kanya, kahit pa wala pa akong ginagawa, nagsisisi na ako. Hindi ko siya kayang layuan, pero ayoko siyang mas masaktan. He deserved to be happy. Pinagkate ko iyon sa kanya noon. Sinira ko ang buhay niya, inilayo ko siya sa babaeng mahal niya,
at ilang taon siyang nagdusa sa piling ko, dahil sa pagtitiis na makita ako, kahit ayaw niya. Siguro ito na ang pagkakataon, upang ibigay ko sa kanya ang nooy laging hiling niya. Ang lumayo ako sa kanya, at ibalik siya kay Vanna. Vanna is his best. Kay Vanna siya pinakaangat. Hinawakan ko ang mukha niya, at dinampyan siya ng halik sa labi. Puno ng pananabik, malamyos at may pagmamahal. Sa gitna niyon ay tumulo ang luha ko. Naramdaman kong natuluhan siya niyon, kaya natigil siya. Bahid ng questionableng titig, ay bumaling siya sa akin. Pag-aalala ang nakatatak sa mukha niya. Umiling ako at nagsalita, I love you.